Bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akong sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 13 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ika-duang adlaw sang Biyernes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin nakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga na-recorded rin sa ato na sa maya syudad sa Bacolod kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. May yara sang isa ka babayi nga nasa puwan ng way na sang kabuhi adra sa maya vendors plaza sa buong ginalantawa sa nga sa mga otoridad Banwa nga siya ang or ano ang rason sa likod sini kung ginutasan niya nga sa kabuhi because ang paglantawa diri way man sang pilas ang gininga na sambit ang biktima. Sa piya kalinya with Bombo Carla may defensor, Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin, isa ka lalaki, no? Ang nasapuan kagabi patay dari sa area Lalaki, sa... gani, no? Lalaki, Yes, Bombo Carl. Yes, Bombo Erlin, no? Isa ka Okay. lalaki, 50 anyos, ang nasapuan patay dari sa area sa Vendors Plaza, Barangay 12 kagabi, Bombo Erlin. So sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan, may ari ini sila sang nabaton nga mayara sang reported nga founded body diri sa may area sang Vendors Plaza, Barangay 12, Bacolod City, mga alas 9 kagabi, Bombo Erlin. So upon arrival, no, na akitan kag nadiskubrihan ang lawas sa isa ka 50 anyos nga lalaki nga residente sa Purok Masinadyahon, Barangay 12, Bacolod City nga nagahigdaon na Bombo Erlin kag mayara sa higot ng iya sini nga liog, Bombo Erlin. So ginpadulungan man sa DRMO EMS kag ginchekyar, Bombo Erlin, pero ini siya gindeklarar nga wala na sa kabuhi, Bombo Erlin, kag wala man sa struggle, no, ang no signs of struggle man sa area ang biktima, Bombo Erlin. So sa initial nga investigasyon kag nakuha man sa mga kapulisan sa pamilya, ini siya, Bombo Erlin, superara ini siya sa depresyon, kay tungod nga may-ari ini siya sang sakit nga cirrhosis of the liver, Bombo Erlin, according ini sa iya sini nga asawa. So, Bombo Erlin, ginapatihan man sa pamilya nga ini nga biktima nag-suicide, Bombo Erlin. Pero nagahigda siya, di ba la? Yes, Bombo Erlin, no? Kada wala man sang nakitaan nga may pilas ini nga biktima kag gapati ang pamilya nga suicide ang natabo, Bombo Erlin. May agigid man sang ano tong gingamit niya gani pagigot sa iyang liog, Bombo Carl? Isa ka habol, Bombo Habol. Erlin, no? Yes. Okay. So, why man abi sang siling abi nga enang nagbato siya bala kati ang ginagdaan niya ngani nang do tiles derang lamesa. Hindi, Bombo Erlin, sa dalom sini, no? Sa dalom sa may tapangko, no? Sa dalom sang tapangko, sa ground na gindi siya, higdaon. So sa initial naton nga information na Bombo Erlin nagikan man diri sa kaupdanan sini nga biktima, ini siya, Bombo Erlin, nagapanghasang, no? Nagabaligya, na kung kaisa nagabaligya man siya sang nakuha sang iya sini nga tatay nga mga green shells, Bombo Erlin. Ti makitaan man diri naton di nga nagapang ang karaho na bilang nga isda, Bombo Erlin, na amo ni iya sini nga gina pakas, no, manog pakas ini siya sang isda kag naman na at the same time nagabaligya man ini siya sa mga green shells sa Bombo Erlin. Pero ang panghigot niya sa liog niya, makuga gid man siya, Bombo Carl, kay do kabudlay na siguro nga ikaw na wala nagkuga sa imong kaugalingon bala, no? Magluwas lang gid siguro kon para sa iba nga mga pag-suicide nga ginahigot na nila balay either sa balayan or sa mas mataas sa balaya. Pero kung ano sila nga biyang uyatan mo lang yung habol kung mong imong ang kaugalingon daw kabudlay siguro.
Amo ni nga ton sini nga pag ipa-clear gid sa ton sini nga mga kapulisan Bomberly no kung paano gid ini nadulaan gid sa nga kabuhi ini nga biktima Bomberly. Unless kung may nagkuga sa imo yang alain. Amo gid gani Hindi bala? Bomberly no. Yes so kagang Kay kabudlay na yan Bombo Carl, makwakalang dira habol, dason kugon mo lang imong nga kaugalingon. Before kana iya mapatay, mabuhian mo na naya mo. amo gid gani Bomberly no. Pero amo ni nga ton sini nga ipa-confirm gid sa mga kapulisan kung ano pa gid ang nagather nila nga information regarding ni sa pagkadula sini nga biktima Bomberly. Okay, sige. Thank you, gid, Bombo Carl. Bomberly na mo yung report nagikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kayo, Bombo Carla Bea Defensor. Check na nakaroon na sa dugang investigation sa Bacolod Police Station 1 kung bala may rasang foul play sa matayo sa nga biktima. 50 anyos ang lalaki dala kagabi sa Maya Vendor sa Plaza. Kaya kabudlay, ako Nicola bala nagakuga sa imong kaugalingon. Magluwas na gidaya kon nagabitay kaya sa balayan no kon sa mas mataas ang anhamtanga na balaga dito mo ginigot ang lubid. So bisan mo panaya ka palak-palak hindi ka ginaya makahalina dara ang mga nagahimo sini nagakapataya gidya. So wakon ginuyatan mo naman ya example labi nagamit ka dara habol ginagkuga mong imo nga kaugalingon medyo budlay ka kugon na sang habol kaya kuanay siya mo dako siya bala and then mabuhian mo siya antes kaya madulaan na sang kabuhi. Kung mga mo sila matabangan na kapa unless mayara sang iba nga tawo nga mo ni nagkuga sa imo or sining biktima aba nga dapat lantawan na gidaran sa ngaton nga mga kapulisan sa Maya Bacolod Police Station 1 because wasi may iban nga mga tawo nga mo ni ang nagkuga sining biktima. Ilabi na kanaan ko nagahigda ka budlay na kugo ng imo yung kaugalingon kag hindi ka na malama kwan hindi ka na makaginhawa kay ang iba na dara ang mostly ginagamit nila isa na nagagamit sa nylon or ining lube de bala parang mag-suicide sila kasi minsan kuan ka pa magtindog ka pa yan sa bangko pag kahalin na sila pag buya mo hindi ka na gidya makahalin. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. The awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 13, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga nabilang na Certificate of Canvas, tinatawag na COC na sa 121 na mula sa 173 ayon sa NBOC. 80% ng mga party list inakusahang fake party list groups. Mahigit kalahati sa mga tumakbong organisasyon galing sa political dynasty. Ayon po yan sa grupo ng political. Bilang po ng mga namatay dahil sa halalan na nadagdagan pa po at umabot na sa 733 naman ang sugatan. Ang pinakamababang COVID-19 active case ngayong taon na mahigit 3,000 na itala ng Department of Health. Daan-daang residente naman nagsilikas dahil sa engkwentro sa magkaaway na grupo sa Maguindanao matapos po itong halalan. Sa international news, ang UN naman sinimulan na ang investigasyon ng human rights abuse ng Russia sa Ukraine. Samantalang Japan naman nabahala sa muling missile test ng North Korea ilang araw bago ang pagbisita ni US President Joe Biden. Sa atin pong sports balita, ibang mga bansa nakatutok daw ngayon ang atensyon kay Pinoy gymnast Carlos Yulos sa Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita.
tunguhin muna natin itong partial and official tally para pa rin sa pagka-presidente, vice president at mga senators. Para po sa pagka-presidente, narito po yung tally ngayong umaga lamang at ang pagka-presidente, itong si dating Senator Bongbong Marcos at siya po yung presumptive president na sa 31,104,175. 31,104,175. Si Vice President Leni Robredo nakakuha ng 14,822,051. 14,822,051. Pangatlo dyan si Senator Manny Pacquiao na mayroong 3,629,805. 3,629,805. Pumangatlo po or pang-apat si Manila Mayor Isko Moreno na mayroong 1,900,010. 1,900,010. Habang si Senator Lacson mayroong 882,236. 882,236. Habang itong si Presidential Aspirant Mangundato po 259,575. 259,565. Habang itong si Presidential Bet Ernesto Abella ay merong 113,240. 113,242. Si Cal Yodri Guzman mayroong 92,070. 92,070. Habang itong si Norberto Gonzales mayroong 89,097. 89,097. Habang itong si Presidential Aspirant Jose Montemayor mayroong 59,944. 59,944. Tunguhin natin itong Vice Presidential race at nangunguna pa rin dyan po si Davao Mayor Sara Duterte na mayroong 31,561,948. 31,561,948. Pumapangalawa po si Senator Pangilinan na mayroong 9,232,833. 9,232,883. Samantalang si Senator Tito Soto mayroong 8,183,184. 8,183,184. Habang si Doc Willie Ong mayroong 1,851,498. 1,851,498. Si Lito Atienza mayroong 267,530. 267,530. At itong si Vice Presidential Bet Lopez mayroong 157,877. 157,877. Habang itong si Walden Bello mayroong 99,740. 99,740. Habang itong si Vice Presidential Bet Serapio ay mayroong 89,920. 89,920. Habang si Rizalito David ay mayroong 55,478. 55,478. Tunguhin natin itong mga senatorial bet at nangunguna pa rin dyan itong aktora na si Robin Padilla na mayroong 26,454,526. 26,454,562. At itong mga pangalawa si Senator Loren Legarda na mayroong 23,000 or 23,992,761. 23,992,761. Itong si Erwin Tulfo, pangatlo, 23,166,449. 23,166,449. Pang-apat po si Senator Win Gatchaliana na mayroong 20,376,009. 20,376,009. Pang-lima po itong si dating Senator Chis Escudero na mayroong 20,050,377 votes. 20,050,377 votes. At pang-anim itong si dating DPWH Secretary Mark Villara
na mayroong 19,210,280 votes. 19,210,280 votes. At pang-pito si dating Speaker Alan Cayetano na mayroong 19,079,581. 19,079,581 habang si Senator Mig Zubiri 18,582,962. 18,582,962 habang pang-siyama si Senator Joel Villanueva na mayroong 18,300,955. 18,300,955 at pang-sampu si JV Ejercito na mayroong 15,688,993. 15,688,993. Pang-labing isa si Senator Risa Hontiveros na mayroong 15,273,594. 15,273,594. At itong si Estrada naman, si Jingo Estrada po nakakuha ng 14,966,887. 14,966,887 at siya po ay nasa labing-dalawang pwesto. Samantala, nasa 52 naman na mga certificate of canvass na lamang ang kailangang bilangin ng Commission on Elections Unbank na tumatayong National Board of Canvassers o yung tinatawag na NBOC. Sa ngayon, nasa 121 certificate of canvass mula sa 100 at 73 na itong natapos ng komisyon para sa senators yan at party list. Katumbas ito ng mahigit 33 million registered voters sa bansa at sa ibayong dagat. Sinabi po ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco na ang 50.36% sa total na 173 COCs o yung Certificate of Canvass ang kanila pang bibilangin. Sa 82 COCs ay kinabibilangan ito ng 33,965,926 registered voters. Yung unang update po yan at ang voter turnout ay 84.81%. Umaasa naman po ang komisyon na aabot sa 54 million mula sa 67 million na registered voters ang bumoto o katumbas po yan ng voter turnout na 80.5 hanggang 81%. Samantala, nanguna pa rin sa canvassing ang aktor na si Robin Padilla. Base ito sa partial and official na po na national tally sheet. Dito pa rin sa report number 2 ng NBOC na ginaganap yan sa Philippine International Convention Center Forum Tent sa Pasay City na mayroon ng kabuang 13,231 or 13,231,228 votes. Official na po yan. Sinundan ito ni Loren Legarda na mayroong 12,290,805. Pangatlo po si Erwin Tulfo na mayroong 12,223,867 votes. Pang-apat naman itong re-electionist na si Senator Sherwin Gatchaliana na mayroong 10,427,847. Sinundan ni dating Sorsogon Governor Francis Escudero na mayroong 10,403,405 votes. At pang-anim po si House Speaker Alan Peter Cayetano at mayroon siyang 9,852,390. Pang-pito naman si dating Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar na mayroong 9,799,932 at sinundana ng re-electionist na si Senator Mig Zubiri na mayroong 9,610,489 votes. Ikasyam naman po si Senator Joel Villanueva na mayroong 9,488,272 votes. Kasama pa rin dito sina dating Senator JV Ejercito na mayroong 8,005,848 votes. Re-electionist na si Risa Hontiveros na mayroong 7,826,216 votes. At dating senator naman na si Jingoy Estrada na mayroong 7,678,819 votes. Dito sa party list race, nangunguna pa rin ang ACT CIS party list. Nasa top spot po yan na mayroong 1,112,991 votes.
Itong pangalawa, Ako Bicol, na mayroong 513,433 votes. Ang One Rider Party List, 455,712 votes. Itong 4-piece, 427,799. Ang Probinsyano, 421,253. Ang Sagip, 411,440. Ang Sibaka, 394,750. Ako Bisaya na mayroong 391,242, habang ang Probinsyano Ako ay mayroong 380,119, habang ang Tingog ay mayroong 363,699. Sa iba pang balita, pinawi naman ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na nagkaroon ng irregularidad sa halalan noong Mayo 9. Sinabi mismo ni Attorney Van de la Cruz, ang tagapagsalita at legal counsel ng PPCRV, na 100% na daw na match o tugma ang datos mula sa mga election returns na natanggap at sinuri ng PPCRV mula sa transparency po yan ng server ng COMELEC. Lumalabas kasi sa pagsusuri na nasa mahigit 16,000 na po yung kopya ng election returns na sinuri ng PPCRV na bahagi ng 24,640 na election returns na natanggap nila kahapon. Galing ito sa Metro Manila, Pangasinan, Ilocos Norte, Sorsogon, Laguna, Cavite, Bulacan, Rizal at Misamis Occidental. Hinikayat naman ni De La Cruz ang mga interesadong partido na kumukwestiyon na mayroong irregularidad sa halalan ay pwede naman silang makipag-coordinate sa poll watchdog at handa naman nila itong ibigay ang data. Anya, bago makarating sa cyberspace ay mayroon ng 8 pre-transmission copies ang naimprinta at ang PPCRV ay entitled na makatanggap ng ika-4 na kopya na dinala ng kanilang volunteers nationwide sa PPCRV Command Center para sa validation. Samantala pa, umapila naman si De La Cruz sa mga kritiko na isipin ang pagsisikap ng mga PPCRV volunteers na literal umanong tumatawid sa mga ilog, bundok para lamang ligtas na madala ang mga election returns sa command center. Kagabi ay meron ng kabuuang election returns na 106,008 o katumbas na po yan ng 98.35% mula sa kabuuang 107,785 na clustered precincts ang naitransmit at nabilang base na rin po sa transparency server ng PPCRV. Paglilinaw lang po, si Rafi Tulfo po, hindi po si Erwin, itong nasa data po ng COMELEC. At sa mga balita pa at ito ay may kaugnayan pa rin dito sa halalan. Siyempre, yung mga party list mayroong inakusahang fake party list groups. Sabaan, dami nito at mahigit kalahati sa mga tumakbong organisasyon naman ay galing daw sa political dynasty ayon sa grupo ng mga political observers. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Mas marami pa umanong mga politiko ang nag-impluwensya dito sa katatapos lamang na eleksyon para sa mga party list organization. Itong natuklasan ng Party List Watch sa kanilang mga pagsusuri batay nga doon sa mga lumabas na figure. Lumalabas din, Bombo Gerald, Bombo Ever, na karamihan sa mga ito ay pasok doon sa pamantayan ng mga questionable umanong party list organization. Ang ginawa ng Party List Watch ay pinag-aralan yung mga pamantayan ng isang lehitimong grupo na tinatakda ng ating batas, habang naglagay naman sila ng pamantayan para dun sa mga fake party list organizations batay dun sa kanilang sariling mga pagtaya at mga pagsusuri. Lumalabas na nasa 80% umano ang mga nanggaling sa political dynasties. Ibig sabihin, ang ng political dynasty, ito yung mga posisyon o ito yung mga kandidato na nanggaling sa pamilya ng mga nasa maimpluwensyang grupo at angkan. Sabi nga dito sa definisyon ng dynasty, a powerful group of family that maintains its position for a considerable time. O kaya naman, a succession of rulers. At ibig sabihin, pagka patapos na o ganap nang natapos yung termino ng isang opisyal, yung kanyang mga kamag-anak naman, it's either yung kanyang misis, yung kanyang anak, yung kanyang pamangkin o
kahit sino na malapit sa kanya at kadugo. At yung sinasabi rin na line of hereditary rulers of country ay ito nga yung nangyayari sa ilang rehiyon sa ating bansa na mistulang na ipapamana yung pagiging opisyal doon sa mga partikular na lugar. Ito mano ay pumapasok na sa party list organizations kaya dumarami ang konektado rin sa mga political clans dito sa ating bansa. Bagay na nawawala na ang esensya at talagang naisin ng pagbuo ng naturang party list organization. At kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Veronica Alpora ng Party List Watch. I think that's around 177 party lists. Halos kalahati dyan ay masasabing nanggaling sa dynastic politics or mga party lists nga na pinamumunuan ng mga politicians na nagmula sa mga political dynasties. Marami din ang mga bagong party lists, halimbawa, na identified with big business. So kung ipa-plus itong mga party list na identified with big business, with administration appointees at mga ex na politician, I think we can safely say that around 80% or 70% of party lists na napayagan tumakbo ng Commission on Elections ay shady or hindi talaga matatawag na lehitimo, and some people would even characterize them as fake party lists. Yan ang bahagi ng pahayag ni Veronica Alpora sa exclusive interview ng Bombo Radio. Si Alpora ay mula sa Party List Watch na nakatuon ng atensyon at itinuturing na political observer dito nga sa katatapos lamang na eleksyon. At isa sa kanilang nakikita yung tuloy-tuloy na political dynasty na pumapasok na sa iba pang mga posisyon dito sa gobyerno. Dati ay sa mga local level. Ngayon, dahil nagkaroon nga ng party list system, ay unti-unti nang nakakapasok yung mga political clans dito sa party list level. At sabi nila, ay meron din sa mga national positions na ganun din, Bombo Gerald. Well, ganun talaga at patuloy natin yung obserbahan. Samantala, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pear syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mommies hindi papayag, so pwede na. Kaya naman, ang cherry pear ay gumawa ng cherry pear syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by cherry pear na para talaga sa mga kids. Ang cherry pear syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang cherry pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Sa Bombo Gerald. Oo, kasi 90s noon, meron yung mga dynasties pero sa sports, gaya ng Bulls dynasties. Well, yun ay maganda dahil sila yung namamayagpag noon. At iba kasi pagdating sa usapin sa politika, negatibo yung tingin dito sa mga political dynasties. May nasabi ba itong mga eksperto kung ano naman yung advantage saka disadvantages ng mga political dynasties yung pagkakaroon dito sa ating bansa, Bombo Dennis? Well, ang kiniklaim nila, hindi man ito totally positive at hindi naman lubos na sinasangayunan ng ilang eksperto, Bombo Gerald. Pero ang claim kasi nila, pag dynasty raw, ay naipagpapatuloy yung proyekto. Ang problema, kung proyekto nga ba talaga yung sadya? Yung iba kasi ay ginagawang gatasan yung kaba ng bayan, lalo na sa local level. At talagang palasak, napakarami niyan. So kung ginawang gatasan ng tatay, gagawin ding gatasan ng asawa, gagawin uling gatasan ng anak at iba pang mga kamag-anak. Yun yung masaklap. So ganyan yung nangyayari pagka mga political dynasty. At ang masaklap dito, Bombo Gerald, noong 2018 ay nagpasa na ang Senado ng isang panukala may kinalaman dito sa political dynasty o anti-political dynasty at nakalagay kung anong mga kahulugan ng term na ginagamit dito sa political dynasty. At kung hindi ako nagkakamali, ang nagsulong nitong panukala na ito ay si Senator Grace Poe. Ngayon, senador pa rin naman na Bombo Gerald. Yun nga lang, hindi ito nakarating sa pagiging ganap na batas dahil siyempre, yung counterpart bill sa Kongreso kinakailangan din. Doon sa Kongreso, napakaraming magkakamag-anak. In fact,
malaking bilang, lalo pang nadagdagan sa mga nakalipas na eleksyon, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, yung problema lang dito kasi may mga instances tayong mga naririnig at meron tayong mga napuntahang lugar din na hindi man dynasty pero mayroon yung mga politiko na halimbawa natapos na yung term nila, magpapaupo sila ng hindi nila kamag-anak pero sila pa rin yung magmamanipulate doon sa politiko na yun, Bombo Dennis. Ganun na nga ang nangyayari. At too many to mention, ika nga, pagdating sa ganyan. Dahil kilala ding malalapit sa kanilang angkan at yung dynasty, later on nagiging kingmaker, parang sila yung magpapaupo ng panibagong opisyal. And then after 3 years, dahil sa local level, 3 years, here comes the continuation ng dynasty. Ganun pa rin, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis. So, yung panukala pala dyan sa Senado, may pag-asa bang muling mabuhay yan, Bombo Dennis? Well, ito yung nakadepende doon sa magiging takbo din sa counterpart doon sa Kamara. Sa Senado, kinakailangan talaga ng extra effort dahil may mga magkakamag-anak na rin sa Senado, Bombo Gerald. Pagpasok ng susunod na Kongreso, hindi naman natin masasabi kung anong magiging posisyon nila dito. Pero, dahil magkakamag-anak, ang common thinking ay baka umayaw sila. But, ibinibigyan naman natin sila ng tsansa kung ano talagang kanilang magiging posisyon at wait-and-see mode na lamang, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis. So, sige, abangan natin dahil may mga kinokontak din tayong mga political analyst para maibigyan nila yung posisyon nila dito sa political dynasty pa rin dahil dito sa Pilipinas ay talagang namamayagpag pa rin itong political dynasty, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sigurado na pong mabibigyan naman ng upuan sa House of Representatives ang siyam na party list groups base na rin sa partial at official tally ng Commission on Elections sa COMELEC na tumatayong National Board of Canvassers, yung tinatawag na NBOC. Kabilang sa mga party list groups na nakapagtala na ng 2% na botong required para sa proclamation base na rin sa NBOC itong National Tally Sheet Report number 2, itong ACTA, CIS, Ako Bicol, Rider Party List, itong 4-piece, ang Probinsyano, Sagip, Sibak, Ako Bisaya, maging itong Probinsyano Ako. Base po sa batas, itong party list groups na nakakuha ng 2% sa kabuang bilang ng mga boto sa party list race ay entitled ng isang upuan po yan sa Kongreso. Ang lagpas naman sa 2% na threshold ay mayroong karagdagang upuan na po list namang hindi nakaabot sa 2% requirement ay pwede pa rin namang makakuha ng upuan sa House dahil base po dito sa party list law, yung batas kaugnay sa party list, kailangan po ay nasa 20% na miyembro ng Kamara ay magmumula dapat sa mga party list ranks. Sa ngayon, natapos na po ng NBOC na bilangin ang boto ng mga party list groups mula sa National Capital Region at Cordillera Administrative Region, maging sa Regions 1, 2, 3, 4A at 4B. Naiproseso na rin ng NBOC ang iba pang mga certificate of canvass mula naman sa ilang probinsya, lungsod, maging sa overseas voting. Una rito, sinabi ng komisyon na plano nilang iproklama ang mga mananalong senador sa susunod na linggo na susundan naman ng mga party list group. Sa karagdagan na balita, nadagdagan pa ang bilang ng mga namatay sa kasagsagan ng election period para sa naganap na halalan noong Mayo 9. Ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG, nasa 7 na ang bilang ng mga namatay dahil sa halalan. Sinabi ni Interior Secretary Eduardo Año na maliban dito, nasa 27 din ang insidente na may kinalaman sa halalan. Meron din umanong 33 ang nasugatan sa election period. Naitala ang 11 shooting at mauling incident sa Maya Albay, Negros Oriental, Cotabato City, Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan at Zamboanga del Norte. 3 pagsabog din gamit ang granada ang naitala sa may Maguindanao at Cotabato, habang nasa 2 insidente naman ang nai-report doon sa Maya Basilan. Umabot din sa 4 na insidente ng komosyon sa may Maguindanao, Camarines Sur, Lanao at Tawi-Tawi.
Mayroon din nga naitalang 2 kaso ng ballot snatching sa may Lanao del Sur at Basilan. 3 insidente naman ng hindi otorisadong pagpasok sa mga polling precinct ang naitala sa may Batangas, Maguindanao at maging sa Abra. May 2 kaso rin ng pagsira ng vote counting machines o VCMs ang nai-report po doon sa may Lanao del Sur. Ayon kay Anyo, 6 lamang sa 27 reported na incidents ang kumpirmado nga nai-report noong election day ang suspected bilang election-related. Inihihirit ngayon ng ilang grupo naman sa Supreme Court na ideklarang null and void itong COVID-19 related policy regulatory issuance, kabilang na po itong Interagency Task Force Resolution sa mandatory vaccination sa 157 na pahinang petisyon. Sinabi ng mga petitioners na unconstitutional ang 17 resolusyon, itong ordinances at memorandums. Isa sa mga ito ay ang Resolution number 148B na nagmamandato sa mga on-site workers sa ilang lugar na magpabakuna. Kapag ayaw naman daw ng mga empleyadong magpabakuna, kailangan nilang sumalang sa RT-PCR test at sila ang magbabayad dito. Ang 15 petitioners mula sa COVID-19 Call to Humanity, ang Concerned Doctors and Citizens of the Philippines, itong Legal Light Workers for Life and Liberty at One Dakila Movement, ay layon ding makakuha ng temporary restraining order na kailangang i-issue laban sa pagpapatupad sa naturang polisiya. Sinabi ng lead counsel ng grupo na si Attorney Fico Agabin na ang mga petitioners ay kinabibilangan ng mga medical experts, mga pastor, government at private company employees at mga guro. Isa sa mga naging argumento ng grupo ang umano'y pag-aaral na nagsasabing ang proteksyon mula sa naturang bakuna ay humihina naman kapag tumatagal. Pero sinabi naman ni National Task Force Special Advisor Ted Herbosa na pwede itong mangyari, pero ang mga individual na bakunado na laban sa COVID-19 ay gagawa pa rin ng antibodies or antibodies laban sa naturang virus. Ipinunto rin ng mga petitioners na mayroong mga napabalitang mayroon daw adverse events mula sa naturang bakuna. Sa panig po ng Department of Health, siniguro ng kagawaran na ligtas at epektibo ang pagbabakuna. Ang mga respondents po sa kaso ay ang Interagency Task Force, maging sina Health Secretary Francisco Duque III, Executive Secretary Salvador Medialdea, Interior Secretary Eduardo Anyo, maging si Transportation Secretary Arthur Tugade at Education Secretary Leonor Briones, maging itong Makati City. Disyembre noong nakaraang taon nang maghain din ng reklamo ang ilang residente ng General Santos City ng reklamo sa Interagency Task Force dahil sa mandatory vaccination. Dumako mo naman tayo sa mga karagdagan pang balita. Ang Black Friday protest ikinasana ng iba't ibang progresibong grupo, habang ang PNP nagpakalat naman ng mga pulis. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jovino Galang. Okay, balikan natin si Bombo Jovino. Bombo Jov. Hindi nagpapigil ang mga progresibong grupo sa pagsasagawa ngayong araw ng Black Friday protest. Magtutungo ang ilang aktivista sa Philippine International Convention Center o PICC kung saan nagaganap doon ang national canvassing. At dito ipapanawagan na dapat patunayan ng Commission on Election na walang nangyaring dayaan sa katatapos na halalan. Bukod sa PNP na nagpakalat ng mga tauhan, ay maglalagay din ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng kanilang mga personnel sa mga dadaanan ng mga rallyista para matiyak na hindi maapektuhan ang daloy ng trapiko. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na nakipag-ugnay na rin ang ilang grupo at tiniyak na masusunod ang kaayusan ng trapiko sa pagsasagawa ng kilos protesta. Pinaalalahanan din nito ang mga magsasagawa ng mga kilos protesta na may ilang local government unit sa Metro Manila ang kailangan pang kumuha ng mga permit bago magsagawa ng pagtitipon. Unang-una po ay sumandaluyong, tumulong na po tayo sa pag-manage ng traffic doon. In fact, may mga enforcers po tayong tinatalaga doon para po i-control yung crowd na huwag po mapunta sa karsada
doon lang po sila sa sidewalk para naman hindi po makaabala sa motorista. Ganon din po, yung sa rally, normally naman po ina-applyan niya ng permit ng organizers at tayo po ay nakikipag-coordinate sa ganyan mga activities para po ma-manage ng gusto yung traffic at hindi rin po makaabala sa motorista. Tulad po ng mga ginawa natin noong nakaraan na nag-coordinate po tayo sa mga organizers ng rallies para po ma-manage yung traffic or at least ma-minimize po yung epekto ng mga rallies na ito sa daloy ng traffic. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Abangan po mamaya itong Malacanang ipinagbalaki itong naitalang mga good news sa ekonomiya, lalo na itong 8.3 GDP growth sa first quarter ng taon. At sa atin pong international news, ang UN, sinimula na po itong investigasyon ng human rights abuse ng Russia doon po sa Ukraine. At ang Japan na babahala sa muling missile test ng North Korea ilang araw bago itong pagbisita ni US President Joe Biden. Habang sa ating sports balita, ibang bansa raw nakatutok na dito sa atensyon kay Pinoy gymnast Carlos Yulo dito pa rin sa Southeast Asian Games. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iginit naman ngayon ng Commission on Elections sa COMELEC na mabilis nilang inaksyonan ang mga disqualification cases na inihain laban kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang naging tugon ni Acting COMELEC spokesman Rex Laujanco kaugnay pa rin ng naging pahayag ng Asian Network for Free Elections o itong ANFREL na nagpapahayag ng pagkadismaya sa pagkakaantala raw ng desisyon sa mga inihaing reklamo laban kay Marcos. Depensa po ni Laujanco na marami raw kasing mga petisyon na inihain na siyang naging dahilan kung bakit natagalan din ang pagresolba sa mga ito. Anya, 4 itong mga kaso kasi na tinalakay ng COMELEC Anbank kaya hindi raw talaga asahang mabilis na maresolba. Isa rin umanos sa mga rason ay ang period ng paghahain ng disqualification case sa ilalim ng COMELEC rules. Maihahain lamang daw kasi ito ilang araw mula nang nagsimula ang filing ng Certificate of Candidacy. At ang mga araw daw na ito ay naitaon naman sa paghahanda ng COMELEC dito sa halalan. Ipinaliwanag ni Laujanco na kailangan ng komisyon na magsagawa ng pagdinig. Mabibigyan din ng oras para magsumite ng kanilang position papers at memoranda itong mga sangkot sa naturang kaso. Sa statement ng ANFREL, question ng mga ito ang timing ng paglalabas ng desisyon sa disqualification cases laban sa dating senador. Kung maalala, noong Martes o isang araw matapos ang halalan ay naglabas ang komisyon ng desisyon dito sa 4 na mosyon na nais baliktarin ang desisyon ng Anbank para hindi makatakbo sa halalan si Marcos. Kahapon naman nang maglabas ang poll body ng desisyon na nagbabasura sa mosyon na nais ipadeklara si Marcos na nuisance candidate. Pwede naman daw iapela itong desisyon doon pa rin sa Korte Suprema. Hindi pinaboran ng Sandigan Bayan ang hirit ng mga co-accused sa 4 na graft cases na kinasasangkutan ni Davao del Sur Governor Douglas Cagas at negosyanteng si Janet Lim Napoles dahil sa Priority Development Assistance Fund (SCAM). Sa 5 pahinang resolusyon na may petsang Mayo 11, ibinasura ng Anti-Graft Court ang motions for leave of court to file demurrer na inihain ng mga counsel ni Napoles maging ang mga opisyal ng
dating Technology and Livelihood Research Centers Group na sina Manager Maria Rosalinda Laksamana at Deputy Director General Dennis Cunanan, maging ang dating Department of Budget and Management officials na pinangungunahan ni Undersecretary Mario Relampagos at kanyang staff na si Rosario Nunez, Lalina Paul at si Marilu Bari. Ang demurrer to evidence sa isang motion na inihahain ng isang akusado para hilingin sa korte na agad i-dismiss ang mga reklamo base sa sapat na ebidensya ng prosekusyon. Kung maalala nga, nasa 19 na testigo ang naipresenta ng prosekusyon, kabilang na si dating Digos City Mayor Joseph Penas at Hagonoy Davao del Sur Vice Mayor Franco Calida. Si Cagas na namatay noong nakaraang taon na dahil sa COVID-19 ay inakusahan dahil umano sa irregularidad sa paggamit ng Priority Development Assistance Fund noong mambabatas pa ito noong taong 2007. Sinasabing nakipagsabwatan si Cagas sa paglagak ng nasa 8 million pesos na pondo sa non-government organizations na pinatatakbo ni Napoles. Pinili umano nito ang TLRC bilang isang implementing agency. Samantala po, posible umanong magdala pa rin ng flash floods at landslides ang mga pag-ulan dulot ng Low Pressure Area o LPA at itong Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa Mindanao at Eastern Visayas. Ngayong araw ay makararanas ang naturang mga lugar ng scattered rain showers o kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil pa rin sa sama ng panahon. Huling namataan itong LPA sa layong 220 kilometers east ng Davao City at na kasama ito sa Intertropical Convergence Zone. Makakapekto ito sa ilang bahagi naman ng Mindanao. Ang Mindanao at Eastern Visayas ay makararanas ng maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas naman ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang isolated rain showers o thunderstorms dahil pa rin sa easterlies at localized thunderstorms. Samantala, naitala kahapon ng Pilipinas ang pinakamababang kaso ng COVID-19 na nasa mahigit 3,000. Ayon sa Department of Health, ang kabuang active case na 3,177 ay pinakamababang kaso ng nakakamatay na virus ngayong taon. Nakapagtala naman ang Health Department ng kabuang 139 na bagong kaso kahapon. Dahil dito, umaabot na sa kabuang 3,687,567 ang bilang ng mga dinapuan ng virus mula pa yan noong Marso 2020. Pero nasa 3 million o 3.6 million mahigit na katao naman ang nakarecover pero lumobo pa ito sa 60,452 ang namatay na. Karamihan pa rin sa mga naitalang kaso sa loob ng 2 linggo ang sa National Capital Region na mayroong 905 infections at sinundan ito ng Calabarzon na may 280. Sa Central Luzon naman mayroong 230 cases. Samantala, dumako naman tayo sa may palasyo ng Malacanang. Ipinagmalaki po niya ng Malacanang ang naitalang mga good news sa ekonomiya, lalo na po itong 8.3 na GDP growth sa unang quarter ng taon. Kaugnay niyan, may report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald Labis na ikinagalak ng Malacanang yung tatlong magandang balita sa ating ekonomiya ngayong taon. Kabilang nga rito yung 8.3 gross domestic product na paglago ng ating ekonomiya sa first quarter ng 2022. Ganoon din yung tumaas pa na foreign direct investment o FDI at ganoon din yung marketing o manufacturing sector ay lumaki pa at lumago ngayong taon din. At sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanar na patuloy ito na epektibo ang mga inilatag at ipinatutupad ng mga economic reforms at yung economic agenda ng Duterte administration. Ayon kay Andanar, isa ito sa mga magandang legacy o bahagi nga ng Duterte legacy na isasalin ng Malacanang sa susunod na administrasyon. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. Philippine gross domestic product or GDP according to the Philippine
Statistics Authority posted an 8.3% in the first quarter. This is a testament of how effective the approach of the administration is in ensuring our people's inflows, according to the Bangko Sentral ng Pilipinas, jumped by 46.3% year on year in February to reach $893 million in February 2022 from $611 million recorded in February 2021. Pangatlong magandang balita. Preliminary data from the Philippine Statistics Authority shows that manufacturing grew at its fastest pace in 7 months. Last March 2022, manufacturing surged more than 4 times or 336.3% year on year in March. Isang magandang ekonomiya. Makikita sa tatlong good news na ito na maayos na ekonomiya ang isang napakagandang Duterte legacy na ipapamana ng Pangulong Duterte sa susunod na administrasyon. Kasabay nito ay tiniyak ni Andanar na hanggang sa huling araw ng Duterte administration ay magpapatuloy yung mga programa para daw magkaroon ng mas mahusay at mas komportable na buhay yung ating mga kababayan sa gitna ng kinakaharap pa rin natin na COVID-19 pandemic. Live mula sa Makati City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, andiyan ka pa, Bombo Raymond? Yes, Bombo Gerald. Oo, so parang malaking hamon ito sa susunod na administrasyon na kung hindi man nila matapatan ay dapat ay maungusan nila, lalong-lalo na itong GDP growth ngayon, Bombo Raymond. That's right, Bombo Gerald. Lalo pat itinuturing yung 8.3 na GDP ay ituturing na fastest o kaya isa sa mga pinakamabilis, pinamakalaking paglago ng ekonomiya dito sa buong Asia region. So yan, yung talagang malaking challenge sa susunod na administrasyon kung paano may pagpatuloy yung momentum ng paglago, pagbawi ng ating ekonomiya, Bombo Gerald. Okay na siguro yan, Bombo Raymond, dahil sa ngayon ay gumaganda na rin yung lagay ng COVID-19 dito sa bansa. Yung mobility ng mga tao, okay na rin, Bombo Raymond. So siguro magandang umpisa na rin ito, pero kailangan nilang panatilihin or taasan pa itong mga naitala ngayon na good news, yung tatlo na yan, Bombo Raymond. That's right, Bombo Gerald. So ang magiging challenge din talaga ay kailangan na magkaroon din ng kumbaga mga magagaling na mga bagong economic managers ng incoming administration ni presumptive President Bongbong Marcos, Bombo Gerald. Nagpaabot na itong China maging yung US ng kanilang pagbati dito sa presumptive President at sigurado ng magiging Pangulo ng bansa. Ika-17 Pangulo. Ang Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond, may pahayag na ba rito, Bombo Raymond? Well, categorically, specifically, ay wala pang pagpapaabot ng pagbati at pagkilala ni Pangulong Duterte kay presumptive President Bongbong Marcos na siya na yung nanalo. Hintayin natin, Bombo Gerald, baka alam mo na, kalkulado yung mga statement ng Pangulo. May lakad ang Pangulo ngayon, Bombo Raymond, malapit-lapit nang mag-end yung kanyang term. Mayroon pa rin ba siyang talagang gana na pumunta sa iba't ibang lugar or wala na, Bombo Raymond? Well, ang inaasahan natin ay meron pa, lalo na. Ayan, medyo naputol ang linya ni Bombo Raymond. Balikan natin, Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. So asahan natin na meron pa ang lakad ang Pangulo. Okay, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Gerald, Bombo Ever. Samantala, may paglilinaw rin ang Commission on Elections na base sa police reports daw ang mga pinunit daw na papel na kumakalat dito sa viral video ay hindi po yan nagamit pala ng mga balota at sinabi po ni COMELEC acting spokesperson John Rex Laudianco na hinihintay pa rin nila hanggang sa ngayon ang opisyal na resulta ng investigasyon na isinasagawa po ng Philippine National Police kaugnay rito.
Anya, aware naman daw ang mga pulis na kinukuhanan talaga sila ng video ng pinupunit ng mga balota. Noong Miyerkules nang ihayag ng COMELEC na iniimbestigahan na rin ng PNP itong viral video na pagpunit ng mga pulis ng mga balota doon daw sa Cotabato po yan. Dagdag nito, pumirma na rin daw si COMELEC Commissioner Garcia ng referral o itong endorsement sa National Bureau of Investigation para imbestigahan ang nasabing issue. Samantala, hinimok din ni Lau Jiangco ang publiko na ihanda itong kanilang mga detalye sakaling magreklamo sa vote buying incidents. Partikular na rito itong kung saan at kailan naganap ang sinasabing vote buying. Kapag nakatanggap daw ng anonymous complaint ang PNP at NBI na ang NBI na yung bahala na mag-iimbestiga rito. Kahit yung mga reklamo sa Facebook ay kailangan ring imbestigahan ng kanilang cyber group. Pinaalalahanan din ni Lau Jiangco ang publiko na pwede silang maghain ng reklamo hindi lamang po sa COMELEC kundi pati sa City at Provincial Prosecutor's Office. Tuloy-tuloy ngayon ang isinasagawa ng Commission on Elections, COMELEC Election Watchdogs at partner organizations na pagsasagawa ng random manual audit ng mga boto na nakaraang halalan. Sa isang press briefing, sinabi ni RMA Chairperson Attorney Helen Graido, ang RMA ay isinasagawa ang prosesong ganito para makita ang performance ng mga vote counting machines at ma-examine na rin ang mga balota para mapatunayan ang accuracy. Kasunod na rin ito ng pag-malfunction nga ng ilang VCM sa halalan noong Mayo 9. Tinitignan din ng RMA ang pagbasa ng mga boto o mga markings na inilagay sa balota. Sinabi ni Graido na ang checking ng balota ay mayroong set of instructions na guidelines sa pagbabasa ng markings ng mga balota. Sinabi rin nito na nakipag-partner na ang mga ito sa Philippine Statistics Authority at sa Coalition of Civil Society Organizations, gaya na lamang ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE, the Philippine Institute of Certified Public Accountants, ang Philippine Society of Public Health Physicians, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, at ang ISACA na o International Professional Association na nakapokus naman sa information technology para bumoto at siyasatin ng random selection software. Kahapon, mayroon nang na-retrieve na 202 balota or ballot boxes po yan mula sa iba't ibang legislative districts. Inaasahan pa rin naman daw na mas marami pang darating base na rin ito sa kanilang listahan. Mayroon na rin daw silang na-generate na 757 samples ng clustered precincts. Nasa 202 naman mula sa 757 na samples ang kanilang target na tapusin para makumpleto na ang mga ballot boxes na ito. Bibilangin naman ito manually sa susunod na 45 araw para ma-validate kung ang mga bilang na ito ay tugma naman sa election returns. Kasalukuyan na isinasagawa ang RMA sa may Diamond Hotel sa may lungsod ng Pasay. Itong PNP, mayroon daw paggigiit dito pa rin sa pinapalutang na anomalya sa naganap na botohan doon po sa Cotabato City matapos kumalat nga itong viral video ng pulis na nagpupulit po yan ng balota. At nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Nilinaw ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na walang nangyaring anomalya sa naganap na botohan sa Cotabato City alinsunod sa kumakalat na video ng 2 pulis na nagpupunit ng mga balota noong May 9. Araw ng halalan. Ayon kay Fajardo, tapos na ang botohan at sarado na ang mga voting centers nang makuhanan ng video ang naturang mga pulis na nagsilbis umanong Special Electoral Board of Inspectors sa naganap na halalan. Paglilinaw ni Colonel Fajardo, mga unused ballots ang pinunit ng mga ito kasama din sa alituntuning ibinaba ng Commission on Elections upang hindi na magamit pa ang mga natirang balota. Binigyang diin ni Colonel Fajardo na sila ay sumusunod sa utos ng COMELEC at testigo din dito ang election officer nang punitin ng 2 pulis ang mga balota. Inatasan kasi ang mga pulis na nagsilbing Special Board of Election Inspectors na punitin o sirain ang mga ito. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo.
Yes, Bomboan. Samantala, Bombo Gerald, tiniyak ni PNP Public sa 14 na barangays dyan po sa Lanao. At hindi po natin pinula out yung ating mga kapulisan dyan. Pati na rin po yung mga pulis natin na magsaserve po as a Special Electoral Board of Inspectors dun po sa 14 na barangay na nakasama po doon sa pagkandak po ng special election. Ang mga magbabantay po para po dito sa mga gagawin pong mga protesta ay to exercise maximum restraint and tolerance nga po. At inirerespeto po natin yung karapatan nilang ipahayag ang kanilang mga damdamin, lalo na may hindi po sila may mga hindi po nila nagustuhan yung resulta po ng eleksyon. Ang sa amin lang po ay nagsalita na po yung ating mga kababayan, respetuhin po natin, but nonetheless sabi nga natin karapatan po nila yan na sila ay magsagawa ng kanilang mga pulis protesta. On the part of the PNP po ay maglalatag po tayo ng seguridad dyan para din po sa proteksyon ng mga magrarally, at at the same time para na rin po i-manage yung traffic and yung pong mga hindi po maantala yung iba na rin ng ating mga kababayan na dadaan sa mga lugar na yan, at yan ay aasahan natin na sila naman din po ay makikipag-cooperate at makikipag-coordinate sa atin para po maging smooth po yung gagawin po nilang mga pagkilos. Si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom! Sa karagdagang balita, ang European Chamber of Commerce magpapatayo ng opisina doon sa Iloilo. Alamin niyan mula sa report ng Bombo Radio Iloilo. Magpapatayo ng opisina sa lungsod ng Iloilo ang European Chamber of Commerce. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mayor Jerry Tranyas, sinabi nito na nag-courtesy visit sa kanya ang Executive Director ng European Chamber of Commerce of the Philippines at nagpahayag ng interes sa paglagay ng opisina sa lungsod. Ayon sa alkalde, nakita ng Foreign Chamber na progresibo ang Iloilo City at potensyal na lugar para sa mga negosyo. Ito umano ang kauna-unahang Foreign Chamber na mag-ooperate sa Iloilo City. Una nang nagbisita ang American Chamber of Commerce sa Iloilo City at nagpahayag rin ng interes na magpatayo ng opisina, ngunit naantala dahil sa COVID-19 pandemic. Napag-alamang ilang beses na ang kinilala ang Iloilo City bilang most business-friendly local government unit sa labas ng Metro Manila at pinarangalan rin bilang 2019 most business-friendly highly urbanized city sa bansa. Ang pagbukas ng opisina ng European Chamber of Commerce dito sa Iloilo, nagpapakita na may interest ang European community dito sa Iloilo City. Ito nagbibigay ng potential para sa mga investments dito sa lungsod ng Iloilo. Si Mayor Jerry Tranyas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagpasya ang United Nations Human Rights Council na magsagawa ng investigasyon sa aligasyon ng pang-aabuso ng mga sundalo ng Russia sa Ukraine. Ito ay matapos na ibinahagi ni Ukraine Deputy Foreign Minister Emena Zaparova na emergency session doon sa may Geneva ng UN Human Rights Council ang mga nagaganap na pang-aabuso sa karapatang pantao sa kanila ng mga sundalo ng Russia. Ilan kasi sa mga insidente ay ang panggagahasa ng mga sundalo ng Russia. Nauna rito ay bumisita ang kinatawan ng UN sa Ukraine at doon nadiskubre ang bangkay ng mahigit 1,000 sibilyan sa Kiev region na pinaniniwalaang biktima ng summary execution. Samantala ay kinabahala ng Japan ang muling pagpapalipad ng North Korea ng kanilang ballistic missiles na sa pinakahuling insidente ay nagpakawala ang North Korea ng 3 ballistic missile patungo sa karagatang sakop po yan ng Japan. Isinagawaan niyang nasabing missile test ilang araw bago ang pagbisita ni US President Joe Biden sa may South Korea at Japan. Sinabi naman ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida na kanyang inatasan ang mga militar na pag-aralan ang ginagawang missile test ng North Korea para matiyak ang kaligtasan ng mga eroplanong pandigma at ngayon din ang mga barkong pandigma. Ito ang pang-16 na beses nang nagsagawa ang North Korea ng missile test ngayong taon. Bombo Sports News. Himala po ang grupo ng mga gymnastics sa bansa na hahakot ng gintong medalya sa 31st Southeast Asian Games
na ginaganap sa Hanoi, Vietnam si World Champion Kaloy Yulo. Sinabi ni Cynthia Carrion, ang Pangulo ng Gymnastics Association of the Philippines, na nakatutok ang mata ng iba't ibang bansa kay Yulo. Habang nagsasagawaan niya sila ng training sa Vietnam ay maraming bansa ang nangangamba at natatakot sa performance ni Yulo. Lalahok itong 22 years old na Tokyo Olympics veteran sa mga kategorya gaya ng parallel bars, itong pommel horse rings at floor exercise. Dumating sa Vietnam si Yulo kasama ang Japanese coach na si Monihiro Kugiyamiya ilang araw bago ang pagsisimula ng torneo noong Mayo 12. Pagdating anya nila ay nagsagawa na ng ang mga ito ng matinding ensayo. Bombo Business News. Plano ng Philippine Overseas Employment Administration o itong POEA na itaas sa 7,500 ang deployment capacity sa mga health care workers. Ito ay dahil sa niluwagan na ang maraming bansa itong kanilang ipinatutupad na COVID-19 protocols. Sinabi po ni POEA Administrator Bernard Olalia na mula noong Enero hanggang Mayo ay mahigit 2,000 na po itong mga nurses na naipadala sa ibayong dagat. Umaasa ito na sa susunod na administrasyon ay madadagdagan pa itong deployment capacity. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 26 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 61 centavos, ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 6 pesos at 65 centavos, ang euro ay katumbas ng 54 centavos at 96 or 54 pesos 96 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 93 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at Bombo Radio